Ngayon pala dumating. So mag-update tayo sa bahay nila. Kuya, Trinidad at So, kompleto na ang ating kuan. Kompleto na ang poste ana. Sabihin na siya black. O di ba mas makakapal ngayon yung bakal yung bahay na ginamit. So, malapit-lapit na rin. Natapos. So, Dito na natin diretso ang sikal ko. Kadugay pa na mga human. Pilingon na sa gaya natin magsikal ko. Kaya mga ko kay voice over na ko niya. Poste na tayo! Yay! Looking for sponsor. congratulations. Meron tayong 8 na poste. 8 na. Tapos payong na lang kung bibilin din yan, 6 na payong. Ano? Hello, okay, ang balay yan. Jake, ugma. Tulo raman mo, ay na pag up and down, oy. Hun raman siya na. Never raman. Gawin di ka pandaw na. Dili, ay pagkapanaw ka, di ba kagausog anak na sunod? Okay na kung makanakan ang Ano na sunod. mga Jack? Ano natin mga bisita? Ay, nag-jack ka diha. Nag-jack mo? Di ba? Pili ka dito? Beam na sila next. Ay, hanadayin ang, kanina dahin ang pinakabugat sa bulsa. Ang color roof? Hindi. Yung tubular. Si Parlanes. Ng parlings. Oo. Kaya ka. Gali. Tira, uy. Kuya, God. Ay, Labrit. Mang kaya diri man ito na bigyan sa inyong mga sulinan rin. Lapit, lapit. Sulinan, nagyapon nila Shelo. Sunog na kayo ko ay. so pwede ka mag deep well din dito? Kasi, abi, Britney. 100,000 dai. Ha? Deep well, ang mahal. Hindi, kung mahirap kuhanan ng tubig. Tingnan mo nga yung bahay niya dyan, yung ano niya, bubong nila. Okay na okay talaga. Yan yung bet ko na. Maganda naman talaga pag ganito. Ganito na yung bubong ko rin sa bahay sa Antipolo. Matibay. Ito lang siya yung gusto. Ganyan na ngayon ang magandang bubong. Akala ko hanggang poste lang ako ngayong. Bakit? Ngayong Buwan? So, since di ba nag-birthday tayo, so hindi ko talaga siya inaano. Nagalaw. And then, Asan yung pader na titibagin? Nasaan yung natibag? ito, Ay, ito pala. ito siya, ayan, tibagin na siya di lahat. Yung dito lang maiiwan yan, saka doon sa likod, tapos semento naman siya. Tsaka na yung forma niyan pa. Kompleto na yung beam sa taas para hindi mag-collapse yung mga ayun. Basta mataas yung ceiling, okay siya. So, yan yung pinakakisame. Yan yung pinakakisame. Apit tindahan na natin yan. Ang galing. Hindi ko kayo mabalay dahil jig. Tawag ka ninyo murag mga ano ang mga balay. Subdivision. Outro nga, parang mo tanan, di ba mo? Sumbak ko yung ginisip. Parang yung sumpa ka ni Galubo. Sumbak ko. Kani siya, kaya ani, o kani, nasa gawas yapon abroad. Mogali. Ang hinay nagyapon nila ha. Murag. Ayun sa Musilingan. Taga. Hindi siya, ano yan, kalma-kalmahan, oo. Picture sa dalan-dalan. Pas. busy sila. Ay, Jake. Picture na lang, Jake. Ayan, so titibagin na yung kanilang, ito na yung drum, nakabili ka na. Oh, that's good. Oh, diba? Ito yung imbakan ng tubig para at least, diba? So, wala ka pang tubig dito ngayon? Rhea, wala ka pang tubig? Bibili lang. Pag Kaya mo na lang yung design nila mga para. Uy, tinin mo, ang ganda ha. Putang ina mo. Kakawa na naglolo. nakaway na sila kahit sa ano. Kayo rin gumagawa nito, kuya? Sila nga yung panday dito sa amin. Nito. Pila na ni katuig yan? Ako ka rin? Sila man na sa akong Ito mga kwarto. Ay, hi po. Kwarto rin to, kuya.
Ito kwarto. Ang dami. Jack, ano na ni Jack? Ano na to si Mark Jack? Maganda rin siya kompleto. Ito CR. Ito na nga pala yung kahoy natin. Magkano isang ganito na kahoy? Basta ito lahat, nasa 9,000. Lahat to? Third, oh, Pang ano yan? Pang... para sa bin naman siya. Kasi pag forma pa yan nila. As in, para connected yan lahat. Kailangan mag-connect yan sa lahat bago siya isilin. Mm. Kailangan pang forma. Mm-mm. 9,000 to? Sayang. Tapos after nyo, tatapon na, no? Ilang sa pinabore? Tara, ila-amor. Dito na tayo kina Ivy. Oh, may hollow blocks pa sila, oh. Asan na sila? Mars! Mars! Pards! Wow! May pintuan na! Andun si Brenda. Hi. Dito yung harap. Ha? Nag-message? Ha? Nag-message man ako sa kanya. Hi, Ipatur ba? Hi. Napinta na sila. Ano, dito na. Hello. May gamay na lang man. Yes. Kumay na lang, ako pangutang. Importante na. Ay, ano, may luab siya, no? Ba't ka nag-ano dyan? Niluab siya, sakto. Bungkag na mo, wala nga sulod niya siya. Ipanto dito kaya para maluon. Ano na lang dyan sa Bangira? Si Arm na dito dam. Ay, nagpahulay ang panday niyo. Inangin din dito pa. Ito CR nyo. So dito ang pinto ng CR. Hindi, ano yan? Urine lang. Ito. Ano yung urine lang? Ganyan. Nakatayo. Sina. Dili na siya. Ano ni? Dito na. Cute kayo. Hallway yan eh. Extend ya. Kuan. Ang ganda. I-open lang. Lusot. Log-log tali kung kanina naging mo postin tali. O dia. Nabag ko lagi madam de. Kuan man. May sira doon po na din dia. Kani nga side. Masara kami tanah. Ang galo ng bintana diya. Masara kami tanah kana ra dia. Maganda kayo. Wala kayo. Nag-chat man ako sa kanya. Ito yung terrace nila na Ang galing. Nakakit ka ba? Akit ka. Hindi ka ba nakakit? Oh. Bili kayo. Ano tao dire? Wala, may tao dia. Kaya sa taas mo. Anong merienda nyo? Views lang. Para kakuloy na na eh. Diyan ang magikan. May gate na. Di ba, ang tanong to yung pagkano to na Ready na for the ceiling. Ito yung sample ng ano, And meron na sila. pinto. Ayan, pang kisame. Ito na te, yung pinanaman na kisame. Tapos meron na benil. Ito yung vinyl na dinikit nila. Benil, oo. Tapos may sliding door. PVC hinalagay nila sa taas. Parang gandang design. Same na ng presyo. Yung expense, pares lang. Kaya ginanyan na lang yung ano. Kasi kung ikaw mag-verdiplex ka, magpintal pa man. Oo, tama. Pwede rin ang katulog niya magabi eh. Dito sila nagato. Pa, nakatry, may tulog sila, gilaka, mas nanit. Tulog lang. Pag-isingan sa namo ko. Oh, sila lang tuwa ko dito. Gilaka si nanit ko eh. Tulog lang. Tulog lang. Arr. Pili naman yung meron. Abe? Lagi sa ibigin ni magtutuwag galing ko no kayo. Wait. Ora mo kung kuwan, kwenta ko. Ay, sa kapila ni Nani Enel. Kuwan. Kaning pinakadako. Parlins ba iba? Si Parlins. Ang Ano inani, yung ang simo 2x3 niyang si kay Parlins? kuwan, nanay sa mga 5 kapin. 500. Oh. 500? 500. Pero mataas yan. Mahaba nga. Oh, 20 feet. At Parang mura dito sa inyo. 20 feet. Nung nagpagawa Yung mahal, yung tubular, ganito. Pila man na. Yung buo. Okay. Yung buo. Yung buo talaga. Kasi Oo. ito, hati naman to. Meron yan sa... Parlins ang tawag. Ganyan, At least meron din akong idea. Ito yung manindot, ito yung kuwan ito kay Luwag, mga god.
Kani gamay na Ang lang laki. kulang ano. Kaya lang din nag-install ng ano, Nagkuha mo yung mag-install. sa taas. Oo, sorry. Tabang-tabang ako mag-filter. Personal Paris. Nindot dani magabi. So, ang lamig. Eto sample to ng pinto. Oh, Sukat. Pintuan ni dyan sa lumang tindahan. Nilagay muna namin. For the meantime. Tirahan ko lang. Pero baka ano to, temporary permanent. Magiging temporary permanent. Ano mo ba? Ito na itong isa ka puntahan niya ni order. CR man to? Oo. Sa PVC door na CR. Tapos ito, open lang yan. Yung taas. Ano yan? Lagyan ng ano? Ng Mari. ganito. At least alam ko din yung mga presyo ng mga... Tapos ito, parts Lagyan din ganito. walling. Ihagis mo muna yung chanelas ko dyan. Ay, pares pala tayo. Ano ba? Unti na lang. Dito naman kami dumiretso. Tsaka tayo punta sa... Dito na kami kina Rhea bago uwi. Ito parts. Isasara? Para ito lang yung bintana. Hindi malaki dyan sa bintana. Ang maraming bintana. 190 ang 190 ang per piece. ang isa. Pero malaki naman kasi siya. Ang sa ni color 60 by wooden. 60. Wooden. Kani mo sa loob. Kanipod. Dingding sa CR. Kani siya. Ang kining isa, muning yung flooring. Kana lababo sa yung dingding. Dili na yung puti sa loob. Okay. Ready na pala guys. So, For installation. Naka magkano ka dito? Malaki-laki rin. Madam rin yan lahat. Ganda na tayo sa pareho kami. Dagko lang lahat. Mas maganda yung malaki kasi malaki agad yung space. Kani magasalan ni mana pre no? Oo, ganyan. Oh. Kani ang gipili ni Ivy. next inuwan sa CR. Sa CR ni? Oh, dingding. Tangan na ito ceiling nila, oh. Ceiling. CR mga. Ano sa ceiling? Tiles ceiling. Sa ceiling. So 190 ang isa ka 190 ang piece. isa ka piece. Bali, pila man isa ka ani. Kani sila ka Pat po. kabok. Sa, Times sa daw. 97. Pat kabok lang. 97,000? Hindi. Oh. 90 times Times 4. 18. Lahat-lahat yan. Hmm. 18. Nasukat mo na So yung... kumpleto na ni siya. Oh, tanan. lahat. Papi na. Dadam na silang buring kay Kuan Junia. Estimate Junia. Fix na na. Maria sa ako, Sa kami dalang supra. sa Maria ako, May mga sale pa naman si ano, sabi si Mama Sita nakabili ng worth 5,000 na tiles. Ang dami. Sa Meron silang ano na sale nga 5,000. Ang dami nakita ko Yung na mga sa sale, pamaya. sale, Tingnan mo. Tara na kayo. Baka magustuhan mo. Bye-bye, Nick. Wala naman sa Ivy. Naguna-una naman sa Ivy. Bye-bye. Bye-bye Nina. Ayan, punta na kami ng farm. Ayan, uuwi na po kami kasi bahay update tayo para sa ating mga kasamahan, no? So, abangan ninyo kung sino pa sa mga social climber mga magpapagawa ng kanilang mansyon. Di ba? Sali mo yun na may gapir na. Siya, ay, oo nga, no. Dapat pati sa gilid nyo. Yung sa may bintanan, banda nila, di ba? Ay, Kwandam, nag-abang